now on week 30. Can you believe it? Week 30 na. So we are here at Wilcon, of course, and we are now choosing our floor tiles for the ground floor. Since most of our tiles for the rooms are still in transit, no, they were affected because of the typhoon. We requested for Wilcon to just replace it with floor tiles, and then we'll just buy the balance once they're here because syempre kailangan natin ng materyales. So ngayon, namimili tayo ng floor tiles. Si Abe, tinutulungan tayo ng ating kasamahan. So para makastart na sila sa floor. So napili namin ito pero hindi enough. Wala silang enough supply. So tinatry namin kung pwedeng ito. 1,186 per box in 5 pieces. Or yun. Kasi ayoko yung may mga mata-mata. Kasi wala na. Wala nang iba. Pare-parehas na. Wala. Ay. So let's see kung ano mangyari. Okay po, update. Mahigit isang oras na kaming paikot-ikot dito sa Wilcon. Dahil walang enough supply, no, nung materials. Nagpalit kami nung tiles para sa master bath. Yung tiles na para sa common toilet and bath sa second floor, kulang pa kami. Hindi pa rin matagal-tagal pa darating yung in-order namin. So, ipapauna na lang namin yung master bedroom tsaka master toilet. So, pinalitan na lang namin siya ng kulay and all. So, ito na siya. So, ito raw yung magiging sa master. So, medyo rustic look na gray. And then, halos kaparehas pa rin. Actually, yung floor natin ngayon, okay na ko doon. Para walang design. Kumpara dito. Pupunta pa tayo ng 50 hardware. Ha? Ay, ng home budget. Ano yung mas mura? Mas mahal yun. Ah, okay. Mas mura to. So, 1,000 plus yun eh. ito, dark yung floor. And then, gray yung walls. And then, I'll insert here yung inspiration namin na kulay para makita niyo yung difference. Or makita niyo yung tinatry namin ma-achieve. Gray? So, this is Wala na po. Novtec. Tile grout, anti-black mold, anti-fungus, anti-mildew. So, ito, pinatubo gray kasi ito yung sa CR. Ito wala na rin. Wala na. So, napakarami pong walang stock dito sa Wilcon. At ilang buwan pa po kaming maghihintay. So, mag-order na po kayo. Hello mga tangay, pasensya na po sa inyo. We're here on the second floor and work has started on the ceiling. So, pakita namin sa inyo kung ano nagaganap. Kasi, we were supposed to start work on the tiles downstairs. So, diba, that's the plan. We were supposed to finish the whole ground floor. But then when we ordered tiles earlier in the morning at Wilcon, almost all their tiles are out of stock. So we couldn't buy anything. So we'll wait maybe until the end of November before we can actually buy tiles that we like. Tiles that we want. So, since the team has nothing to do at the moment downstairs, then we move them here. So, pakita natin kung anong ginagawa nila ngayon.
we're here inside the master's bedroom. Work has started outside. Tinuloy na ni Brother Danny. Tingnan nyo. Ayun, si Brother Dance. At si Kuya Jobert. Ayan, nagtatawanan din sila. Yan. So, yung ginagawa ni Brother Danny, yung kwarto dun sa pinakaunahan. Tapos yung ginagawa ni Kuya Jobert ay yung pintana ng CR. Yan. Silipin naman natin si Kuya Mario. Yan, yung mga materials for the ceiling. Siyempre, naging store room muna ang aming kwarto. Tingnan natin. Hello, sir! Naisip kasi ako kasi kanina nakaupo ko dito and then since sarado na yung pocket curtain and syempre sarado na siya, no? Kapag kahapon saktong-sakto lang yung araw kasi andito yung araw pagkahapon, nakita niyo yan? Yan yung araw kasi garden to, maraming tanim dito hanggang dun sa taas, so sakto lang, pero maganda kasi yung hangin na galing dito sa labas, may mga kawayanan dyan. So, itong door na to, naisip kasi ito ni Abet. Ayan, nakita niya mahangin. Yan. So, itong door na to, naisip ni Abet, sliding na lang siya. So, dalawang sliding. So, yung isang door ma-open, yung isa hindi. But, I have an idea. Nakita ko sa isang video, yung pintuan ng isang cabinet. Actually, may gusto pa akong isa. Papakita ko rito. Sabi kasi ni Abet, hindi raw pwede kasi maliit masyado yung space. Hindi kaya yung ganong klaseng glass na doors. Kasi supposedly glass, aluminum to eh. So, I'm thinking of something else. Ito, ipa-flash ko na lang sa screen and then ipapadala ko dun sa gagawa ng door kung kaya nila. Otherwise, hanap kami. Hindi ko sure kasi kung papayag si Abet eh. Pero yun sana, yung gusto ko yung itong door ng lanay, ma-open talaga siya. Hindi yung half lang yung ma-open. Ayoko naman nung dalawang na-open na yung swing door. Ayoko naman mukha siyang mall. Pero try natin kung pwede yung naisip ko. Kasi wala sa Wilcon. And nade-delay tayo, no? So, hanap tayo. Kasi kung hindi tayo makapag-start sa ground, hindi talaga tayo matatapos. So we'll see if we can find good wood ductiles here. Yeah, so marami rin palang choices dito sa home budget. Since wala sa Wilcon, try natin baka meron tayong mahanap dito. Ito maganda oh. Pero, let's check. Ayan, so may new arrival sila. Ito okay din. 1,100, 5 pieces. Oh, maganda rin to. 1,100, 5 pieces. Yung isa, 675. Kasi may mga groove kasi siya eh. Makikita mo yun from the side, oh. Baka kapitan ng dumi. So, nagustuhan namin ni Abet yung dalawang yun. Kaparehas din yan yung dun tinuro ko sa kabila. Marami namang choices pero ang tinitingnan kasi ni Abet yung quality at saka yung katabi, yung edges, no? Kasi doon kami nagka-problema last time, yung mga edges hindi pantay-pantay, so medyo particular kami dun sa ano. Tsaka yung nabili namin kasi may curve, kagaya nito, oh, may curve. Yan. Pero tingnan natin, hintay pa tayo. Tiles dapat ang bibilihin namin, pero ang nabili namin ay
toilet bowl. Toilet bowl para sa banyo namin, sa master. So, meron na, kompleto na. Meron ng shower, meron na rin yung sink, toilet bowl na lang ang kulang. Ngayon, nagka-tiles na sila. Lord willing, by next week, siguro, no? Hindi ko sure. Malay natin, next week, tapos na siya. And then, yung kwarto na lang. Kasi naisip ni Abet, na since nag-start na rin yung work sa second floor, baka pwedeng tapusin na lang yung room namin para doon na kami mag-stay. Lord willing, by end of December. Tingnan natin kung doon kami papasko or hindi. I will see. We don't know yet. As of now, everything is up in the air. We'll just see. Ayan. Sine-check na nila yung toilet bowl. So, i-check kung walang gasgas, walang basag. So, chine-check lang para kung mapapansin niyo po, this is the same model that we bought for Mama's bathroom, no? Pinagpipilian namin kanina kung kagaya dun sa powder room. Kasi yung sa powder room na toilet bowl, medyo mas maliit. Kaso, wala na rin stock yun. Tsaka, mas nagustuhan to ni Abet. Yan. Okay? So, yan na muna po tayo. Hello mga tangay. We're here on the second floor. Hinahanap ko yung asawa ko. Yun. Dito na pala siya. Yan. Hello mga tangay, kumusta po kayong lahat? Yan. So, may sasabihin ka? Yes, meron tayong bagong natutunan. Okay, baliktad din kayo yung camera. We're here on the master's bathroom, no? Yes, okay. Nag-start na tayo mag-tiles dito sa wall. Ito yung napili ni Janice na tiles. So yung pumili nito, so yun yung naging ano niya, yung itsura niya. So, same style yung ginawa natin doon sa baba, yung sa powder room na naka-running bad siya. So ngayon, explain ko lang. Kasi di ba ang nakasanayan natin na pagawian natin before gumamit ng tile trim. Ay! Yan, gumamit ng tile trim doon sa baba. Pero mas maganda pala kapag walang tile trim. Ang mangyari sa kanya, ganito, yan, malinis. Yan, tutok lang siya. Ganoon din yung gilid, pati yung sa mga kantuhan. Yan, kung makikita nyo, wala siyang tile trim. So, mas malinis siyang tignan. Pero, dapat, ang tiles natin, maganda yung quality. Katulad nito, straight yung mga edges niya, di ba? Kasi may mga tiles tayo na tulad ng mga mumurahin na tiles. Yung edge niya, di ba, hindi siya straight. So, pag yun ang ginamit nyo dito, hindi siya maganda tignan. So, kailangan nyo pa rin gumamit ng tile trim. So, ito, isang option. Kapag maganda yung quality ng tiles nyo, pwede nyo siyang gawin na wala ng tile trim para mas malinis siyang tignan. So, yun. Tulad dito, walang tile trim. Sa baba kasi may tile trim tayo doon. Pero babaguhin natin yun. Gagawin natin ganito. Kasi maganda naman yung quality ng tiles natin. So, paano yun? Pagka babaguhin yun, hindi papalitan yung buong tile? Hindi, yung gilid lang. Yung sa gilid lang ito. Babaguhin lang yung sa gilid. Tatanggalin yung tile trim, tapos yung magka-sacrifice na ng mga 4 na piraso na tiles. So yun yung gagawin. Kasi mas maganda siya. Okay. Kasi yung tile trim, ang disadvantage niya, kapag nasira siya, kasi di ba plastic lang yun? Kapag nasira siya, mahirap na siyang i-repair. Ito, medyo matibay yung tiles natin, kahit na walang tile trim, okay siya. Lalagyan pa ba yan ng grout? Lalagyan pa ng grout. Okay. So yun, additional knowledge or info para sa mga tangay natin na gumagawa rin ng mga tiles nila sa kanilang mga project. Okay, meron tayong isang tangay. Tatanong siya kasi ano daw yung measurement nung sa powder room, no? Yung sa powder room, wala ko ng net. Ito po ay yung magiging closet. Yan. Okay. So, ito po yung ating powder room. Yan, ang size natin nasa 1.2 ito. Yan, ito lumabas siya 1.08. 1 meter 8 cm. Pero ang ginawa natin dito, yung size ng hagdan natin nasa 1.2. Ay, 1.15 pala.
Kasi ano na to eh, may plaster na siya dyan. So 1.2 siya dapat. So nangyari, lumiit siya kasi nga ito nag-plaster tayo dito. Kaya lumiit siya. Pero ang sa plano nito 1.2. Ito. Yan. Nasa 1.2 siya ang kanyang standard. Okay. Yung haba niya. Ito nasa ano na lang to eh. 1.15. 1.15. All the way up yun? Yes. Okay. So, ito na po yung powder room. Yan. Ano yung Ito, height niya? Ito less than ano na siya. Nasa 110 na lang siya. Okay, pero it doesn't feel that it's small. Kasi pagpasok dito, ang pinili namin na toilet ay medyo maliit, pero comfortable pa rin. Ito ang height na lang kasi nga meron tayong landing dito. Okay. Ayan, 2.1 na lang siya. Pero, 2.1 meters. pasok ka, Biggs. Pasok ka. Yan, yung Si Abet ay 5'7". 1.7. 5'7 and a half, pero hindi pa naman siya untog. Ayan. Okay. So, Okay lang. medyo mababa siya. Ano lang naman siya, powder room, iyan lang. Oh, wala naman tayong 6-footer sa family, no? Wala naman. Okay. So, pero yun. maluwag siya kasi Maluwag siya. ito, comfortable pa rin naman tong toilet bowl. Medyo madumi na. Linisan na lang natin. Yan. Ganyan yung dating niya. Lalagyan pa namin ng mirror. Ganyan lang siya. Enough naman. And then, meron kaming lalagay dito na parang estante. Lagayan ng mga tissue, plants, ganyan, etc. So, medyo malaki pa siya. Yan, malaki pa siya. Ito lang talaga, half lang yung nagamit. Earlier, gusto ko sana sliding door ito para, may malaking space ka pa rito, diba? Iihi ka lang naman dyan, tsaka magpaganda. Pero, hindi na pwede mag-sliding door kasi, hindi makakaslide doon yung door. So, okay lang. Okay na rin naman. So, that's it for us this week. But, of course, before I say goodbye, I would like to say hello to our Tangays, Dennis Sul. He is also former OFW. He is now based in the Philippines. Hello din po kay Betty Cassidy. She's watching from Panama. Also, hello kay Ate Roby. She is watching from Japan, no? Talagang nag-ano pa siya, YouTube marathon, pinanood niya. Even R2D2, I think. Thank you to all of you who are here with us, no? Na kasama namin kayo, na pinapanood niyo yung mga videos natin, na to-tolerate niyo ako. Yan, maraming salamat. Salamat din po, salamat din, sabi ko sana sa Panginoon, no? Salamat din po na patuloy na lumalaki ang ating community. Kung meron pa po kayong kilala ng mga OFWs, no, na sa tingin nyo magbe-benefit, no, makakatulong sa kanila yung videos natin, tell them, no po, share it with them so that they too can be part of our journey at sama-sama tayong natututo, sama-sama tayong nag-grow. So this week po, sabi namin last week, uunahin namin yung kitchen, ito matapos yung dining, no. So nung sinabi namin yon, ang kulang na lang supposedly tiles, and then makakapag-kitchen na kami. But since out of stock yung mga tiles na hinahanap namin, even yung mga in-order namin from a month ago, hindi pa rin dumarating, out of stock dahil syempre pandemic, and then ito nga yung problema natin na nagkabagyo and all that, so apektado yung supplies dahil nasa isla kami. It's one of the considerations. And what I learned this week from Jeravino, kita ba yung likod? Sorry po, may naliligo sa likod. So what I learned from Jeravi, she's from Wilcon, and she said, sabi ko kasi, yung dahilan kung ba't hindi kami nakabili agad ng tiles was, sabi ko kasi, since matagal pa naman siya install, bilhin na lang kapag malapit na mag-install. But we are building in a very special circumstance right now, pandemic, and then maraming bagyo. So hindi ko na foresee na maapektuhan yung supplies, no. Nung umpisa, alam na namin na may mga bagay na out of stock, pero hindi ko na realize na ganoon pala yung impact kapag hindi enough yung tiles. So kung kayo po ay mamimili, ito yung advice na binigay sa akin nung sa Wilcon. Sabi niya, you can buy it even 2 months in advance, no. Yung concern ko kasi, kaya hindi namin agad binili, ay dahil sabi ko baka ma-damage. Kasi maraming mga tiles dito na damage and all that kapag naka-store lang.
Ang sabi niya, pwede nyo namang hindi mo na kunin or hindi mo na ipa-deliver, i-store nyo lang rito, i-store namin sa warehouse, and then once you need it, you can have it delivered. So, that actually is a good idea. You can buy it well in advance, and then have it stored in their warehouse, and then just have it delivered when you need them. Kasi ngayon, affected yung work dito sa ground floor. We wanted to finish the ground floor first so that we can move in by end of December. But since we had nothing to work on this week here on the ground floor, we had to pull up all our manpower, and then we did everything that we could with the materials that we had on the second floor. So, marami pa rin yung naging accomplishment. Natuwa ako kasi sabi na ni Abet ay kung kayang tapusin yung masters, tapusin na agad kasi instead na dito kami magstay sa ground floor sa room ni Mama, doon na lang kami sa masters. Total, yun naman talaga yung room namin. So, yun, medyo interesting yung naging twist ng week na to. Blessing in disguise na rin kasi feeling ko parang nakikita ko na yung itsura yung magiging itsura ng bahay. So yun, still we have a lot to be grateful for. We thank God for His provision, we thank God for His direction and His leading, and we thank God for our team. So yun, again, thank you very much for spending time with us. I hope that you were blessed, and I hope that nakatulong din kahit papaano yung video namin. And yeah, we'll see you in the next video. Bye!